may basta diretso ma'am. Hanggang magsalita ka pa. Ako naman kaya. Pili din kaya. Kahit mo rin pilis. Napit mo kay dibutan eh. Ako makadibutan. Kaya nagmamahal. Unboxing OPPO Reno 80. Tapos memo ko yan. Focus ko namin kaya na. Nakakuparet ang previous na. Layman Ken. Kasi kaya papaltok lang kaya manual. May takpan itang kaya itang box. May tikpan mo itang box. Hindi okay ay. Siyempre pang kaya. Hindi ka na. Ayan. Pantuluy tayo ng cellphone sample. Mani ka na. Sige. Sige na. Kaya pa. Bakit may battery kanyan? Tapos may kanyan siyempre. Naka-power rin na? Hindi. Bakit kaya pa yung kaya na? Yes na. Ay, kaya na. Tingnan maka-JB eh. Sige, kaya na pa. Power kaya. Yung kaya na siguro na yun eh. Fingerprint na kaya niya. Napit mo na, tas may pota na. Ano? Potong packet may, tas may. Ito yung sudo. Masyadong ko kayo. Patong. Gulit may pangan yan. Tas may. Banta lang to itong color na. Sige, tas may pa. Yan. Pipilo may. Gilid may pota na. Yan. Gilid pa. Kailalam. May harap. Ayaw ko na nito. Kung alam niya itang kaya box na. Picture niya mo itang box na. Tapos itong Microsoft lens na. More. Okay. Kitang gilid. Okay, more. Gamat mo yung packet. Microsoft, lalam. Left. Ayan, Microsoft. Tanting na. Dual camera, more. Makuha ka. Ayun na yan. Hindi mo na. Okay na. I-slide niya. Application. Yan. Kulay na dito na. Babo. Tumama Baba ka. mo rin kayong babo. Ano? Baba mo rin kayong babo. Baba mo kayong babo. Sige. Tapos ngayon, sara mo na eh. Tapos, sara mo na yung kanin eh. Padaman eh. O, tapos, okay na. Oh, close. Stop.